What's up sa inyo, matutabang paa? <laughs> Ginabang parod. As a wide-feet girly, hirap na hirap akong maghanap na shoes ko for wide feet. Especially ngayon na nauso na yung online shopping. Eto na ako at your service para mag-recommend sa inyo ng mga sapatos na bagay na bagay sa ating wide feet. Let's go. Number one on my list, oh my God. New Balance 327. Guys... I swear, this is my best purchase. I purchased mga luxury shoes, pero guys, dito pa rin ako nag-end up. The comfort! The style! Oh my God! Una sa lahat, sexy siya sa paha. Kita niyo yung parang may shape siya na ganun. Kahit maglakad ka ng sobrang tagal, sobrang haba, wala kang masasabi kasi it's so comfortable. Una, it has the height. Tayo mga wide feet girls, wala tayong arc, arc, arch, Tatay arch sa paa this one it gives you the arch yung may niligis sneakers guys kasi nga feeling ko hindi siya bagay sa akin dahil matabayin legs ko tas ang tabapanon pa paa ko so mukha na lang talaga akong power puff pag naka sneakers wear this one oh, alam ko na kung bakit siya sobrang trendy and super hyped actually kahit di ka sneaker fan bibili ka pa rin ito kasi sobrang ang ganda talaga niya sa pa. This is really my best pair na marirecommend ko sa inyo. Kung marami na kayong kulay na nakita, go! Bilin niyo na yan. Nito budol, pero sa white fit girl, mahirap talaga maghanap ng sapatos. So, for the go mo na Next on my list, a nude pointed toe heel. If you need a dressy shoe eto yung bagay sa paa natin. Pero kailangan leather na malambot yung sapatos kasi kapag yung mga parang patent leather, matigas siya sa paa, hindi rin siya comfortable. So make sure na malambot siya. So What I like about the pointed uh, shoes is it gives you an elongated uh, feet. Yung pinili kong uh, shoe ay meron siyang strap sa harap. The strap will distract yung kataba ng paa. So, hindi masyadong halatak. And third on my list is a square-toed strappy heel. Okay, very specific, no? Uh, since round nga yung paa natin, what works well is a square-toed para mabibreak nga yung pagka-round nga ng shape ng paa natin kuha ko siya sa Orange app. Hindi rin ako sure kung okay ba talaga siya. Ang ginagawa ko ay laga ko ng size up. Let's say I'm size 8 sa totoong buhay, but I get size 9 or 10. Depende sa reviews na nakikita ko. If you want to get a minimalist vibe ng shoe, kasi yun naman yung super trending. And worst pairs, number one on my list, flat sandals. Ay, hot take ba to? Hindi <laughs> ko alam. Wala siyang arch support and then wala siyang support sa side. So hindi talaga very supportive itong mga flat sandals na to. Opo. Para ka talagang nakaya pa. By the end of the day, your feet and legs will hurt. And then last on my worst pick list is single strap heel. Ito mga minimalist heels na mga ganitong sapatos. Actually, hindi talaga siya white fit girl friendly. Kung makikita nyo, parang isang beses or dalawang beses ko lang siya tapos iba pang picture-picture na lang. It doesn't give. It's not very supportive. Super lapad talaga tignan ng pa dito sa sapatos na to, ha. Naipit na nga nito yung pa ako, tapos ayan o, masikip pa yung ganito. So, did I miss out on anything? Let me know in the comments below. Save this video for your next shoe purchase. Bye!